The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tama ko oras mismo po ba Joshua ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon mga kaibigan, magandang hapon po sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. Live na rin po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo mga kaibigan sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA Aportabax at Channel 2 sa EBS-CBN TV+. Mula, mga kaibigan, sa Action Co Center sa NCR. Kasama natin ngayon si Caro Di Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List NCR. Karudi, magandang hapon! Magandang hapon din po dyan sa inyo. Lalo sa ating kabikulan. Alright, ngayong hapon, Karudi, ay makakausap natin si Joseph Baroa, ang ama ni Angelo Baroa na 32 taong gulang na at kailangang sumailalim umano sa isang operasyon matapos atakihin ng kumbulsyon habang ito ay nagmamaneho ng motorsiklo. Magandang hapon sa iyo, Tatay Joseph. Tatay Joseph, magandang hapon sa inyo. Magandang hapon po. Ayun. Tatay, kumusta na po ang kalagayan ni Angelo, ang inyong anak? Tatay Joseph, kumusta na po ang kalagayan ng anak po ninyo? Sa ngayon po, tuloy pa po yung palilim niya ng gamot dahil i-schedule po siya ng open heart surgery by September. Opo, kailan ho ba inatake itong anak po ninyo? Kailan daw yung atake? Yung nag-start po yung kanyang seizure noong January 25. Okay. Tapos nagkaroon po ng second seizure after mga isang linggo. Nagkaroon po ng pangalawang seizure. Sa ngayon hindi na siya inaatake. Okay, yung Tuloy-tuloy po yung pag-inom niya ng mga gamot niya. Okay. Nung inatake siya habang nagmamaneho, sino po ang kasama niya noon? Sino ka kasama mo niya yung atake? Yung nung January 20, kasama niya yung kanyang live-in partner. Nagbiyahe sila papunta ng galing sila sa namamili sa palengke nung bigla siya inatake. Okay. So, So, nawalan siya ng malay habang nagmumotor sila. Kaya bumagsak silang dalawa okay. sa kalye. Hindi naman po sila napuruhan or nagrabe yung tama nung bumagsak sila sa kalye? Ano naman? Hindi naman daw po napuruhan nung bumagsak po sila sa kalye? Actually, hindi naman kasi yung time na yun, wala naman masyadong dumadaan na sasakyan. Tapos, malapit lang doon sa isang hospital sa lugar namin yung pinangyarihan ng yung pagbagsak nila ng kanyang kasama. Okay.
So pagkatapos po ng pangyayaring ito, pagkatapos ng pag-atake, napatingnan na po sa doktor itong anak ninyo. Ano po yung diagnosis ng doktor sa sitwasyon po ni Angelo? Napatingnan daw yun sa doktor. O yung time na yun, pina-admit po namin sa ospital. Bali na ICU siya ng 2 araw. Nag-stay sa hospital. Tapos marami yung pinagawa ng mga lab test sa kanya. Kaya doon ko nalaman na meron siyang rheumatic heart disease na yun yung nag-trigger kung bakit siya nagkaroon ng seizure. Okay. So meron po siyang rheumatic heart disease, ano? So yun po yung kalagayan po ng anak nyo. Matanong ko lang po, ilang taon na ho ba itong anak nyo, si Angelo? Tatay, ilang taon na po ba itong si Angelo? Ilang taon na raw. Si Angelo po ay 32 years old. 32 anyos. May mga anak na po ito. May anak na raw. Meron po siyang 2 anak, isang 3 years old at isang 2 years old. Okay. So, ayon po sa doktor, ano po ang dapat gawin o dapat pagdaanan ni Angelo para magamot po siya? Ano dapat gawin? Ang diagnosis po sa kanya ng cardio, kailangan po siyang i-open heart surgery dahil meron daw isang parte ng valve sa kanyang heart na i-replace ng mechanical na parang device. Ang tawag po ng doktor doon is mitral valve replacement. So, Okay. bali ang nangyari po dyan, magkakaroon siya ng mechanical na device doon sa kanyang sa puso niya. Okay. Para po doon sa isang valve. At ito ho bang operasyon na ito at itong pagdadaanan na ito ng inyong anak ay medyo malaking kailangang halaga? Tay, malaking halaga po bang kailangan dito sa pagdadaan ng operasyon ng inyong anak? Opo, medyo malaki po yung yung kakailanganin na para doon sa operation. Kasi po yung operation na abot siya ng 8 days. 8 days sa hospital. Pre at saka post-operation. Okay. So, sa ngayon po, Nakapackage na po kasi yung binigay sa amin na price ng Philippine Heart Center. Opo. So, sa ngayon po, paano nyo po natutugunan yung pangangailangan nitong anak nyo? Mayroon ho bang ibang tumutulong sa inyo para sa sa gamutang ito? Meron na tumutulong sa inyo para sa magpagamutan. Yung meron po namang yung isang anak ko na actually pinagtutulungan po yung mga ibang kapatid niya na parang kahit pa paano nakakapag-share sila, nagko-contribute para po dun sa sa gamutan niya. Kahit po dun sa niya, sa pagkaka-hospital niya, pinagtulong-tulungan na lang po ng mga anak namin pa. Opo. Pero siyempre, kahit po nagtulong-tulong na yung anak ninyo, medyo may kulang pa rin, tatay. Kulang pa rin daw. Tulong kayo. Oo, kasi medyo malaki nga daw. Malaki yung malaki yung aabuti ng yung halaga para sa operation. Alright. Karamihan naman po ng kanyang mga kapatid, may mga kanya-kanya ng pamilya. Okay. So, kadalasan nakakapagbigay lang ng medyo malaking tulong yung mga wala pang pamilya. Okay. Para po madagdagan ang tulong para sa pagpapagamot ng inyong anak, aalamin natin kung ano po ang maitutulong ng Ako Bicol Party List sa inyo pong katabi na si Ka-Rudy Vizcaya. Ka-Rudy, magandang hapon uli. Magandang hapon din ulit sa inyo. Opo, napakinggan nyo po at nakausap nyo naman ito si Tatay Joseph na inyong katabi. Ano po ang maitutulong ng Ako Bicol Party List para po kay Angelo? Opo, ito nga po, si Kabayan, si Manoy, ay dumulog sa ating tanggapan dito sa Congress upang humingi ng tulong. Ay tamang-tama, araw ng pagbibigay natin ng tulong sa Ako Bicol Party List. Kaya ito naman si Manoy ngayon ay dumulog sa atin para humingi ng tulong. At nakita ko naman kanyang mga papeles at maayos naman at kailangan talagang tulungan. Ito nga po, tinawagong kagad ang ating mga Congressman Saldico at Congressman Jill Bugalon upang matulungan kagad itong kababayan natin. At
pinagkalubang kagad siya ng 100,000 pesos para po sa kanyang pagamutan sa heart center. Opo. Ora mismo. So ora mismo, Karudi, 100,000 piso ang tulong ng Ako Bicol Party List. Opo. Opo, at ito po ba ay madadala na ngayon ni Tatay Joseph? Hindi po siya lalabas dito sa ating tanggapan, dito sa North Gate, dito sa Congress, na hindi na bitbit yung 100,000 piso na pinakalob ng ating mga congressman. Alright. Ora mismong pagtulong. Maraming salamat, Karudi Vizcaya, ang action man at coordinator ng Ako Bicol Party List sa NCR. Mabuhay po kayo. Karudi, maraming salamat. Maraming salamat din po sa inyo dyan. Opo. Balikan ko lang si Tatay Joseph. Tatay Joseph, napakinggan niyo ho ba? Opo. Bali, ako napapasalamat din kina Congressman Saldico, Congressman Jel Bugalon, Sir Rudy Bisaya, at sa lahat po ng staff ng Tabang Ora mismo sa mga pagtulong po nila sa amin. Alright. Hangad po namin na tuluyang gumaling ang inyong anak na si Angelo. Sabayan lang po natin ang panalangin. Maraming salamat. Samantala mga kaibigan, dumako naman tayo sa ating tabang legal. Mula naman sa bayan ng Uwas, Albay, personal na dumulog sa ating tanggapan ngayon ang magkapatid na sila Chenny Tapalya at Crystal Tapalya. Reklamo nila ay ang kapitbahay nilang wala na raw ginawa kundi ay mangutya sa kanila. Sinabihan pa raw si Crystal na mukha pa raw siyang unggoy at Abu Sayyaf. Alamin natin ang kwento mula sa kanila. Magandang hapon sa iyo, Chenny at Crystal. Sino ang Chenny? Ay, ikaw na muna. Ikaw ang panganay. Chenny, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon po. Magandang hapon din po. Ay, mari mo bang maikwento, paano po ba nagsimula itong away ninyo dito sa kapitbahay nyo? Ano ho bang nangyari? Hindi ko nga po alam. Siguro po sa pagtinda namin, pagbalik po ng gasolina. Yung pinagtinda ko po yung kapatid ko. Nagtinda kayo ng? Gasolina po. Yung nasa buti? Opo. Alam nyo bang bawal yun? Alam ko po bawal yon. Oo. Na kumbaga sa amin, sinabi lang po sana ng biyanan ko, kasi po yung biyanan ko po unang nagtinda, na kung pwede, balik kasi bagong opera po yung asawa ko sa appendix, para po may, kahit pa paano, sa araw-araw, may pangkukunan kami. So paano naman nag-away kayo na dahil lang sa pagtitinda? Sa pagpaparinig po nila. Mahilig sila magparinig. Anong pinaparinig? Napiki yung gasolina nyo? Ano? Hindi naman, ewan ko po kung ano O parang suka yung gasolina Hindi nyo? ko nga po Paano alam parinig? nung Anong parinig? paparinig nila sa mga Tanungin natin itong kapatid mo. O, ikaw si Crystal. Apo. Ano bang pinaparinig sa'yo? Ano po yun, ito pong babae. Nag-ano po, chikinini daw po. Chikinini? May Saan? chikinini daw po. Sino? Yan po, imposible pong iba yung pinaparinggan niya, mga kasama niya, puro bata po. Teka, sino ang nagsabing may chikinini? Siya po. Sino ang sinabihan? Ako po. Ako po kasi Ah. nagbabantay nun sa tindahan. Pero ikaw ba may chikinini? Wala po. Ano yan na pala na chikinini? Curious lang ako. Ano yan? Yung ano daw po sa, yung sa balat, Ano yon? yung parang, Yung parang ano? yung sinisip-sip po. Pangalanan mo, sino yung nagsabi sa'yo na may chikinini ka? Si Balin po. Si Balin. Okay. Teka, paano? Ito, nalilito ako. Kanina, gasolina. Ang problema. Ngayon naman, chikinini. Siguro po nga, Ay, sige, balik natin. siguro nga po yun, sa pagbalik po, siguro yan, nagpaparinig sila para magkagulo, para hinto po siguro Teka. namin yung gasolina. Ganun po siguro. Sila ba may tinda ring gasolina? May tinda rin po. Nagtinda po sila. magkakum- Nagtinda po sila nung tumigil po yung biyanan ko. Magkakumpetensya kayo. Magparehas ang paninda ninyo. Opo. Gaano kalayo yung distansya ng tindahan nyo? Parang ganyan din po saka dito, yan. Ganyan. Tindahan mo yan. Opo, parang dyan din po tindahan sa rin Mena, nila. opo. Matanong ko lang kayo, sino ang pinaka mas maganda yung gasolina at Hindi ko ba nga po nakamura? alam, kahit nga po yun, kung anong sira yung ginagawa nila eh. Kahit mismo yung Okay. car wash. Maliban ano rin dito po sa sinasabing pangungutya paninirang puri, ano pa ang nangyari? Yan po, dinadaanan nila sa mga bata, sa mga anak ko. Kung tutuusin, may sarili kaming daanan, nakikidaan kami sa likod. Kasi kung dadaan ng anak ko sa harap, kung ano-ano sinasabi nila. So nagkapisikalan na ba kayo? Sila Nagkarambulan po. na? Pero kami, hindi namin inintindi sila kasi gusto namin, marinig namin, sarili namin tenga. Okay. Kaso nga Kailan po, pala ito nangyari na mga problemang ito? ito pong ano, siguro, Kailan po yan? nung pagpunta po nila Kailan rito, po? Kailan po? March 1 daw. Ngayong taon. Opo. Okay. So, yan bang problema nyo? Nagreklamo kayo sa barangay? Nagreklamo o na po kami O nun. anong sabi ng barangay? Ang Ano katwiran nangyari? sa amin, hindi daw po kami taga doon. Bakit daw nila i-assist kami sa doon sa ano nila, sa barangay? Ay, hindi kayo taga doon. Hindi po. Kumbaga, akala yung ko ano parang- po,
Nakabili Akala ko po. magkapitbahay kayo. Opo, kumbaga po, nakabili po yung hipag ko ng lupa po doon. Kami po yung pinatira mula nung nagbagyo po. Doon na po kami pinatira sa ano. Eh, sino yung nagreklamo sa barangay? Ako po, pati yung biyanan ko kasama Oo. ko. Ito ba si Crystal? Ikaw ba nakipagrambulan ka dito? Oo. Ay, ano nangyari? Nung March 1 po kasi, gabi, yung aso po namin, nilagay po namin sa may gate kasi po medyo maambong po nun. Tapos kumakain po kami sa loob. Yung pamangking ko So, po, pinaambunan nyo yung aso hindi nyo? po, sinilong po namin sa may Okay. bubong, doon po sa may gate namin sa loob. Yung pamangking ko po, nagmamasid, nagsumbong po sa akin sa loob, kumakain po ako, sabi, Tita Tala, yung may nagbabato sa aso. Tapos nakita ko po sila magkapatid, si Emmeline po, tas ayan si Balin. Nagbibideo po sila doon. Oh. Ang inaano nila, Oy, yan, sino yun? May tama na yan. ako po yan. O sinong umupak sa'yo? Kapatid niya po. Lalaki? Opo. Ah. March Yung tama 3 mo po na, yun. hindi yan chikinini. Hindi O, po. yan, oh. Hindi yan Hindi chikinini. po chikinini yan. Ilang taon na yung lalaki na tumira sa'yo? Hindi po Umupak namin sa'yo? alam. Hindi po namin alam. So, dahil dyan sa mga parinigan na yan, nakarating na kayo. Okay. Balikan ko. Yung barangay, nag-report kayo, hindi inaksyonan ng barangay. Ano sabi ni Kapitan, Crystal? Doon po sa police station, ang sabi po niya doon, tinanong po kasi siya ng police kung kilala kami. Sabi niya, hindi daw po kami kilala, dayo Ni lang Kapitan? daw. Opo, dayo lang daw po kami. Kamag-anak ba nila yung Kapitan? Hindi po namin alam. Tapos ang sabi po doon, So, ilang beses kayo nagreklamo na? madami na po. Walang aksyon yung Kapitan? Wala po. Walang po yung aksyonan yung pagsuntok sa boyfriend. Hanggang sa lumala na po. Nadamay na yung boyfriend mo? Opo, sinapak din po ng kamag-anak nila. Eh, baka naman kasi yung boyfriend mo, yun ang naglalagay ng chikinini. Kaya inupa ka na. Ay, yung sumapak pa po, hindi naman po namin nakabanggaan. So kayo, hindi kayo taga-UAS? Hindi po. Taga saan kayo? Taga Maynila. Mga Manila girl Apo, kayo. kami. Bakasyon lang po dito. Kasi nga po, magbabantay dapat po. Okay. Sige. Dahil dyan, humarap na rin itong mag-ina na si Balin at Eden Ras na inireklamo naman itong magkapatid. Ito yung kaaway nyo. Okay. Na nagtitinda rin ng gasolina. Magandang hapon sa'yo. Sinong nanay? Eden. Ikaw si Nanay Eden at si Balin. O, Nanay Eden, magandang hapon. Magandang hapon po, At sir. si Balin, ilang taon na ito si Balin? 23. O anong masasabi mo, Nanay Eden, na ang pinagmulan daw ng away ninyo dahil magkakompetensya yata kayo sa pagtitinda ng gasolina, tapos nagparinigan na. Anong masasabi mo? Sir, ang lahat po yan, sir, walang katotohanan po. Kasi po, ang pinagsimulan po Pakilapit namin, na po. ang pinagsimulan po namin, sir, about sa aso talaga po. Aso, hindi Yun gasolina. po. Hindi po rin yung gasolina, chikinini. hindi po chikinini. Okay. Ano naman pa itong mo sa po? aso? Yung sa aso Teka, po, medyo sir. naguguluhan na ako. Anong? Opo. Sige, aso. Yung sa aso po, sir, Mm. yung una po, pinagsabihan ko na po itong babae na to. Ngayon, ang sabi Kaninong po, aso sa kanila? Sa kanya po. Okay. Tapos, yung nangyari po, di Anong bali, problema nyo sa aso? ang bari po, nung napagsabihan ko na po siya nung una, inalis niya din po yon doon sa harap. Kasi nga po, baga, magkatapat po yung bahay namin, nakita po nila, madam. Napipirwisyo kayo ng aso? Opo, sir, kasi- Anong klaseng perwisyo? Magdamag po yan, sir, kahol. Eh, yung mga anak ko, nasa tabing kalsada po kami, sir. Doon naman po nila pinapaumagahan. O, nung So una, aso yan eh? asa ni Crystal po. Kristal, okay. Inalis na po yung sir nila nung una. Akala ko po, sir, tapos na po. Nung pangalawa naman po, malawak naman yung space nila doon sa likod. Ba't po inilagay sa kulungan na doon po mismo sa harapan namin? Harap ng bahay nyo? Opo, sir. So parang pakiramdam nyo, nananadya. Nananadya po, Okay. sir. Yung ganun po, ang tawag po doon, nananadya. Kasi nga po, sir, ba't ilalagay mo pa sa kulungan, malawak yung space mo? Nakita po ng barangay. Okay. Malawak ang space sa likod po. Okay. So, Siyem- hindi tungkol sa Wala gasolina. po. Wala Hindi pong- kayo naiinggit sa tindang gasolina. Sir, wala pong halong inggit, wala pong ano kung ano pa man. Kasi po, hindi naman po pwede natin, sir, gamitin ng inggit. Sika po ang kailangan po, sir, di ba po? Okay. Matanong ko lang ito si Balin, yung anak mo. O totoo naman ba na ikaw ay nagkukwento tungkol sa chikinini? Hindi po. Ah? Hindi po. Sige, sagutin mo. Narinig din po ng ate ko. Sige, sagutin mo. Ano? Ako na mismo nakarinig. Ano pagkarinig mo? Na chikinini. Ano Andiyan pa yung pagkakasabi? nanay mo. Ano Andiyan pa yung pagkakasabi mo? nanay mo na chikinini. Oh. Ano yung pagkakasabi? Ayun po yung chikinini girl. Andiyan pa yung nanay mo. Kung totoo sintik, kaya mo konsintihin yung anak mo. Wait lang, ako Ayan. wala po. Sige. Paano masabi po ang chikinini? Yung pinsan ko po yung yung may pinsan po ako may jowa, tapos yung pinsan ko po may chikinini. Ayun! Yung pinsan mo may Yun po, chikinini. opo, yung Anong may klase pinsan. talaga ba yan na chikinini? Ang laki po yung chikinini ng pinsan ko po. Sinong Narinig- gumawa ng chikinini? Yung jowa niya po, Yung babae. jowa.
Hindi ko po sila pinaparinggan. Nag-uusap po kami magpipinsan po. So hindi siya sinasabihan mo ng chikinini? Po. Ay, sagutin nyo naman itong tungkol sa aso. Nakakapirwisyo naman daw kasi itong Doon aso po- nyo. Doon po yung sakit. Kasi po sa likod po may aso na po doon. Eh, ilan tapat mo? Sa likod po may aso na po doon. So yung ano po, nilagay po namin doon sa bandang gitna. Eh, Para po pag may tao sa gitna Magdamag daw na kaul ng kaul yung aso nyo. Doon Baka po naman namin- may chikinini din yung aso nyo. Kung wala pong bumabato, hindi po tataho lang aso. Pero wala ding chikinini yung aso nyo. Wala po. Oh. Kasi po, yung asawa po ng ate ko, madaling Ah. araw na po maano. Yung So asawa pag may tao lang po Teka, yun. medyo nalito ako ng pagkarugto. Akala ko ginawa ng chikinini ng asawa ng ate mo yung aso. Ayun po, pag may tao, tatahol po talaga syempre sa Okay. madaling araw. Oh. Oh. Hindi naman po basta-basta tatahol yun kung wala lalapit na tao. Pero kayo ba'y nagharap talaga sa barangay? Sir, ganito po. Mm. Nung nagkagulo na po, kasi po ako, nasa tapat po ako ng simbahan. Born again Christian po yung linilinisan ko noon po. Tapos, eto po, nagkakagulo na pala po sila. Hindi ko po alam na yung pagkakagulo po nila, nagkakarambola na pala po. Hanggang yung panganay ko pong anak, ito pong muka, May tama din. May tama na po, nagdudugo na po. Kasi may dala po sila ng kutsilyo. Sino? Yung asawa po nito. Andoon nga po yan, sir, hanggang ngayon sa police station sa UWAS po. Nakabilanggo. Hindi po, isinorender po namin, pagkasama yung iskopitilya. Ang sabi po nila, yung sinorender daw po doon na nakuha ng polis, binalik na raw po sa kanila kasi makapit raw po sila sa polis. Ay, wala pong binabalik Ganun sa amin. Walang binabalik sa amin kahit pumunta ka. Tandaan Ganun mo po yan. yun, sir, yung sinabi. Ito nga sandali lang. Naglabas ng itak yung anak mo, bakit hindi kinumpis ka? Oh, ba't yung amin lang? Hindi ko, Si ate, ano na po nagsabi sa Sino amin? nagkumpis ka? Wala pong kinumpis ka. Sinong nagkumpis ka nga? Yung Yung pulis po kasi, pagkadating pa lang po ng pulis doon, kinuha na po yung hawak na kutsilyong maliit. Pati po yung baril na hindi naman po nilabas, pinakumpiska po nila. Ang sinasabi nila, nilabas daw po. Yung baril po na dijolin na pang-ibon, ang sabi po nila, nilabas daw po sa labas, tas pinutok daw po. Ano naman masabi mo? True naman po katong sinabi nila na katong baril po. Pakitagalog lang po. Ay, true po katong sinabi na katong baril po, pinutok po nila doon. Nakita po ng mga tanod tapos kagawad po. Yung sinasabi po nila na, ano yung ito ma? So, na, hindi ako nauutal ate. tutuusin, hindi marunong gumamit yon. Tandaan mo yan. Hindi Marunong marunong yung gumamit yon. Nakita na mismo ng Hindi tanod marunong tapos gumamit kagawad yon. ate. Daw, Hindi talungin pa marunong natin yung gumamit yon. kagawad. Tandaan mo yan. Huwag niyo imalinis yung sarili niyo. Dahil kami, Hindi wala kayo kaming ginawa sa inyo at nagmamalinis hindi po, kami ate. nakikipag-usap Ba't sa kayo inyo. nagmamalinis? Diba? May pinag-aralan po ako Ano ate. tingin mo sa akin? Teka, Sir. hindi kayo nagkasundo sa barangay? sir, ako po, kung iisipin, agrabyado po ang pamilya ko, hindi po Bakit? ako nagreklamo. Kasi nga po, yun dahil nga po doon sa mga maga yung muka nung anak ko po na bali... Sir, Sandali, patapusin mo. Nagpa-medical naman po kami. Tapos nung sa police station po, parang inayos lang po kami, sir. Kasi sabi nung police po, ma'am, kung magrereklamo ko po kayo mag-a-about ng kaso. Kasi sila po matatapang eh. Ang sabi po nila lagi, tuloy ang kaso. Mahilig nga po sila pag lumalabas yung nagbabad finger baga po, lalo ito po. Yung minor de edad po na linulusob niyang sinabunutan. Kasi ito po, sir. Sinabunutan niya na po ito. Sandali, may mga video kami Wait na pamangkin mo. Sandali Wait na lang po. patapusin mo. Pasalitain mo muna po ako. Ito po, sir, yung nagsimula sa aso, linusob niya po itong anak ko, nakaupo sa mesa. Marami pong taong nakakakita po. Kasi yung katotohanan lang po, nung linusob niya po, yun na, doon na po nagsimula yung gulo. Siyempre, yung panganay ko pong anak, ayaw niya nang nasasaktan din po yung kapatid Okay. niya. Okay. Parang ganun na baga po, sir, yun Okay. nangyari. So, yung, parang inanuhan niya yung kapatid niya. Ang tanong ko ngayon, kasi magkapit-bahay kayo, Opo. may pag-asa pa ba kayong magkaayos? Kasi dapat sa magkakapit-bahay, nagkakasundo. Nagbibigayan ng ulam, nagbabatian. Kasi wala namang magdadamayan kundi magkapit-bahay. Opo, sir. So, yan nag-umpisa lang sa aso. Sa aso lang po yan, sir. Lalo na kung kalabaw na pala yan. Opo. So, anong gusto nyong mangyari naman na magkapatid? magkakaso po kami. Kakasuhan nyo? Opo. Anong kaso? Yun nga po, ang tanong namin kung anong kaso po, sir. Yan po, yung pananakit na ano yun, yung gumawa po dito yung lalaki. Wait lang po. Hindi po kasi po, kaya Sandali, po sandali. sumugod po to. Kasi po, yung kapatid niya, pumunta sa ano namin. Na sinabihan na,
Ano namang Nagkahapon masasabi nyo daw. na yung anak niya, maga din yung mukha? Wait lang po sir, yung kinabukasan po muna, ay yung nakaraan po muna. Nung time po na yun, yung boyfriend ko po, nagbabantay ng gasolina, lumapit po yung anak niya lalaki sa boyfriend ko. Sakto po, paglabas ko, ang sabi po ng kapatid niyang lalaki, "Uy, pagsabihan mo yung asawa mo, naghahamon daw ng suntukan." Gumanon ako. So naupo po ako sa may car wash namin, nandun siya, nakaupo siya sa gasolina nila. Sabi ko, "Ikaw nagsabi na naghahamon ako ng suntukan?" Sabi niya, "Oo, bakit?" Oh, inaamin ko po, lumapit ako sa kanya. Tumayo siya sa akin, hinawakan niya magkabilang braso ko, tsaka ko po siya sinabunutan. Oh, ayun po, umaamin po ako. Hindi naman po kasi nagmamalinis. Tapos nung kinabukasan po, nag-abang po sila, kasama namin 1 taong bata, tapos 11 na yung anak niya, inabangan po nila kami magkapatid. Hinarang pa ako ng kuya niya. Oh, sabi pa po sa akin, "Ngayon kayo mag 1v1. Oh, hinarang ako ng kapatid niya. So anong masasabi mo naman? Hindi po yun totoo. Kasi po, yung si Kuya, pinagsabihan lang po yung asawa niya na wag yung yung kapatid ko po. Tapos siya po, sinugod niya po ako, doon nakaupo po ako, nagbabantay, sinabunutan po ako. Nandun po yung mga pinsan ko, tapos yung mga tita ko, tapos yung mga nandun po sa amin. Okay. Pinakikinggan ko kayo, marami kayong aligasyon, akusasyon, laban dito, kayo naman mayroong akusasyon. At sa pakikinig ko rin sa kwento ninyo, marami nang nangyari. Marami nang nangyaring away, sabunutan, umbagan, maga, sabunutan. So, wala nang pag-asa magkasundo kayo. Hindi na po. Anong sabi ng barangay? Wala po. Hindi man po kami nagkaharap po sa barangay. Ay, hindi kayo nagkaharap. Bakit? Nagulat po kami, dismiss na daw po yung kaso namin sa kanila. Ano po, yung sa barangay kasi po, tinanong ako nung kapitan kung magrereklamo raw po ako. Ang sabi ko po, Kap, hindi po ako magrereklamo kahit po agrabyado yung pamilya ko. Kasi po sabi ko, yung problema, minuto, segundo, ang bilis lang po matapos. Sabi ko nga po, tao lang po ako na marunong din po ako magpatawad. Kasi sabi ko, dyan na po yan eh. Dumating na sa point na ganyan. Ayoko po na dumating sa kung ano-ano pa man po, sir. Kaya sabi ko, hindi So, na po hindi na ako, kayo sir. nagreklamo? Opo, walang reklamo So, po. hindi kayo nagkaharap sa barangay? Hindi po. Kasi may reklamo sila sa sila barangay. po yung pabalik-balik. Pinatawag ba kayo ng barangay? Sila po yung pumupunta. Ha? Sila po yung pumupunta. Sir, Sila yung pumupunta Sa sa... barangay po. Ay, hindi kayo ang nagreklamo? Nagpa-blatter na kami. Nagpa-blatter na kami. Ang sabi lang po sa amin, tatawagan lang daw po kami. yun po sir, kaya po ako pumunta ng barangay no kasi ang sabi ko po kay Kap, ako Kap, kasi tinatanong ako kung magrereklamo raw po ako. Sabi ko, ako po Kap, hindi na po magrereklamo kasi sabi ko, yung problema nga po, saglit lang minuto, tapos na. Okay. Oh, So ngayon, yung anong sa- masasabi mo kasi sabi mo hindi ka magrereklamo pero sabi nila desidido silang magkaso. Wala po magreklamo. ako sir magagawa. Sa kanila po yan pasya po eh. So hindi kayo pwedeng magkasundo. Ako naman po sir, sabi ko po sa inyo na ako yung tao na kahit gawan ako ng masama, kaya kong gumanti ng kabutihan. Kaya ano po ako magpatawad. Kung sila po ayaw, wala po akong magagawa. So kayo hindi nyo kayang patawarin itong pamilya nila. Buti nga po yung kapitan, tinanong sila kung magrereklamo. Sa amin po, wala pong tinanong kung magrereklamo ba kami o hindi eh. Ay, hindi kayo tinanong Hindi ng kapitan? po. Ang sagot po sa amin sa police station, di kami taga doon, bakit daw kami aanuhin? Tapos alam mo, So- Eden, ang inaano ko pa, yung So- sinabihan mo kaming abos sayap na perwisyo kami porket galing kaming Maynila. Paano mo nalaman yung pagkatao na yun para magsalita ka ng gano'n? Kailan ko kayo sinabihan Nagpaparinig yan? kayo. Nandun ako, kaya mismo nag-ano yung tenga ko na mismo sa harapan ko. Pero hindi ka naman Abu Sayyaf. Yun- Ewan ko nga po, paano Yun nila po, nasabi yun eh. sir, yun po ang mahirap sa kanila kasi lagi po silang guilty. Sa tabi ng kalsada po, lalo pag nag-uusap-usap, kahit hindi naman po sila yung topic, sila na agad po yung nagagalit. Alalahanin mo, Okay. Te Eden, wala ako lagi. Alalahanin mo, nandun So ako sa madaling kabila. sabi, Paano mo naririnig na Oh. ako nagsalita? Yung time na yon, napaalis kami, na nagsalita ka ng ganon, oh, di ba? so Wala ngayon, akong ganyan eh na sinasabi. ano na ngayon ang gusto nyo mangyari? Yung sa akin po, ang ano niya, yung sa kapatid ko. Kasi kung tutuusin, sa amin talaga wala. Wala Pero pang ang inano ano sa nila, kanila. sa kapatid ko. So kayo Pero ay yung ano niya po, magkakaso na lang. kasi sabi rin po ng mama ko, kasi bago man siya muwi, kailangan talaga, maano po talaga. So ang sagot naman din Nanay Eden, kung magkakaso kayo, walang magagawa. Haharapin niya. Opo sir, kasi po, yan po lagi nilang sinisigaw doon sa labasan. Matapang sila kasi may kapit sila sa pulis. Yun po lagi ang sinasabi nila, tuloy ang kaso. Ito nga po sinasabihan, sabi niya, wag kang kampante, tuloy ang kaso nyo. Totoo naman po Kaya yun. sabi ko sa kanya, hayaan mo lang sila. Wala tayong magagawa kung yan ang gusto nila. Hindi ka makakapagsalita ng ganun. Pag uwi mo galing trabaho, susuntukin yung anak mo. Tapos ikaw, makikipag-ano ka pa na pagsabihan yung anak ko, bakit? Ah,
Ano sinasabi O, mo di ba? sa anak mo? Kaya di ba sinabihan kita, ikaw nakikisali ka na naman, alalahanin mo, may kaso ka pa, Nakikisali inaayos ako, ko pa. hindi ako nakikisali ate. May mga record kayo eh. Di ba bakit ka record? magre-react? Naghanap ka sa kapitan, Tatanungin wala kita, kang bakit record, daw ate? magre-react kung hindi ka kasali? Di ba? Baka daw magre-react. Siyempre, natamaan yung pinsan ko. Kayo yung panay parinig sa Ano amin. ninyo, 11 years old, 9 years old, 8 years old, pariringgan nyo, ahabulin nyo. Kung tutuusin, bumili kami ng sariling daanan, ano ginawa nyo? Aabangan nyo sa labas? Aabangan nyo sa labas yung mga anak ko? Dinadaan nyo sa mga anak ko yung pag-ano nyo? Para patulan kayo? Di ba? Yung kapatid mo Kaya nga, mahilig kung mag-abang, magalit hindi kayo sa kapatid ko, wag sa anak ko. O, sige, sagot. Kailan ako nag-abang? Tatanungin kita, kailan ako nag-abang? Mo, yung nakaraan. Pinsan mo? Oh. Nung time po na yon, tinanong ko siya kasi pag nakatalikod kami, mahilig siya magparinig. kami Tinanong ko siya, nagpaparinig po. pinsan mo, sinabi ko bang ikaw? Okay. So napakinggan natin talagang medyo malala ang away niyo magkapitbahay. Malungkot kasi ang masarap sana sa magkapitbahay. Ako kapitbahay ko, mga mahal ko ang kapitbahay ko. Kapitbahay ko, kaya yung mga kapitbahay ko, pag may bunga yung mangga nila, binibigyan ako. Opo. Pag may Mas ulam ako, maganda po, sir, binibigyan yung- ko. Ganun sana kayo dapat. Kung tutuusin Katulad nga po, niyan, may kung tutuusin gasolina nga po, ka. opo. Bigyan nyo siyang gasolina. Sila, bigyan nila yung gasolina. Di maganda sana. Kung tutuusin nga po, sir, maluwag silang nakakadaan sa amin no, nung di pa kami nagkakaano. Magsasalita po ako, sir. Sige, sige. Kasi po, yung una po, na wala pa po sila dyan, yung biyanan niya lang po, okay po yung samahan namin. Maganda kahit Anong ibig saan mong mo po. sabihin? Maganda yung po yung biyanan sama- niya, okay. Opo. Pero nang dumating ito, Nung dumating po ito po yung pasimulan ng gulo po. Kasi mahilig po siya maghamon. sino? Ito pong babae na to. Sino nga? Sino yan? Si Crystal. Crystal. Ang sinasabi niya po, bakit? Porkit ba kami dayo, papatalo kami. Mahilig po siya maghamon. Binabata na po nila kami. Tanong niya po lagi sa anak ko, saan ba ang tapang mo? Akala ko matapang ka. Hindi Ngayon naman pala, kaya iyakin ka. kailangan lang ninyong magpakumbaba. Kasi napansin ko lahat kayo ayaw magpakumbaba. Sa akin po, sir, ako nga po sabi ko, sa akin, okay lang po. Walang problema sa akin. Kasi sabi nga, yung Diyos nakakapagpatawad, tayo pa kaya pong tao lang. Kaya tanggap ko po kung ganyan po yung pasya nila, di ko po sila pwedeng hadlangan. Okay. Kasi yung anak ko naman po, may mga Okay. medical naman po yun, nasa police station. Okay. Kung yun Eto ang na. kaso nila, Okay. sila po So, yung masusunod. sinusubukan ko sana kayo na pakalmahin at magkasundo kasi sabi ko nga masarap sa pagkapitbahay yung magkasundo. Pero dahil hindi kayo magkasundo, makinig kayo. Ngayong hapon nasa kabilang linya ng telepono si Police Executive Master Sergeant Teresa Malto ng UAS Municipal Police Station. Sargento, magandang hapon po. Sargento, magandang hapon. Ayan. Akin na nga lang yan. Ikaw naman, patago-tago ka pa dyan. Hindi tuloy kami magkarinigan. Hello, magandang hapon, Sargento. Yes po, magandang hapon po. Opo. Sargento, nandito po. Ano nga barangay kayo? Sa anong barangay? Nang San Juan. Ayun. San Ramon. Okay, Sargento, nandito ngayon yung magkapitbahay na taga San Ramon. Medyo San Ramon Uwas, mga taga Purok Uno, medyo malala ang away nito. Sinasabi dahil sa aso, gasolina, chikinini, sabunutan, umbagan, iskopitilya, kutsilyo. Sarge, nakarating na ho ba ito dyan sa Municipal Police Station ng Uwas? Wala po akong nare-receive na complaint po about this complaint. Ano po, hindi ko po alam kung nagpunta rin din sila dito na naka-off ako. Pero sa time na duty ko po, wala pa po ako. So sa record po ninyo, wala pa ho itong report na record itong nangyaring gulo dyan sa San Ramon Uwas. Yes po, wala Okay. po po, sir. Kasi kanina po may nag-usap po ako na taga-ori ko. Na-explain niya po sa akin kung ano ang pinag-aawayan. About po dito sa inabangan, sa langkan, sa Opo. boyfriend, yun. Kaya Okay. po ang ano po, by 1 o'clock sana, ang ano po is i-interviewin ako kung ano ba ang process. Ano po, kung ano ba talaga ang dapat gawin ang isang complainant. Opo, kasi ganito. Kaya nga lang po, yes po, kaya nga lang po, yung pinaparinig sa akin na away na sagutan nila sa barangay, hindi ko naman po naiintindihan. Ayun! So hindi naintindihan ni Sargento. Ganito na lang, Sargento. Dahil hindi po ito magkasundo sa barangay, dahil hindi daw po talaga magkasundo at palala ng palala, ayaw namang magkasundo kasi
medyo talagang magulo. Ano po ang advice nyo na lang dito sa magkabilang panig? Kasi Okay. nagkakapisikalan na po. Yes po. Ganito na lang po, Kasi po, mas maganda po sana kung personal po na pupunta yan. At least maiintindihan po namin kung ano. All right. problema. Okay, Yan po, Clarado, ang Sargento. itong barangay po. Sargento, ganito na lang. Naintindihan ko kayo. So, mas maganda na personal na pumunta dyan. Okay. Sasamahan po ng aming team itong magkabilang panig para pumunta na lang po dyan sa inyong tanggapan. Kasi mas maganda nga naman na nandyan sa inyong harapan para makunan nyo ng statement at malinaw na maintindihan ninyo po kung ano ang gagawin dito po sa magkabilang panig. Ano po? Okay po. Opo, maraming salamat po, Sargento. Okay, you're welcome po. Oh, ikaw naman, Jeremy. Kaya pala hindi may paliwanag ni Sargento kasi hindi niya napapakinggan yung usapan itong dalawa. So yun na lang. Samahan na lang natin ito doon. So hindi talaga kayo maaaring magkasundo. Hindi kayo pwedeng magyakapan, Sir, paano po magkakasundo? Pati po mga kamag-anak nila nakikisali na po. Yung nasa likod po, paano po nakisali? Hindi naman po wala namin ba sa nakaaway. inyong, hindi ba pwedeng ang bawat isa sa inyo humingi ng tawad o magkasundo? Hindi talaga pwede. Ako, sir po, okay po sa akin. Pwede sa'yo. Opo, Kaya walang lang, problema sa- po sa akin. Sa kanya sa po, kanya ayaw hindi niya pwede. Yung ipatawad. boyfriend yung mama Boyfriend ng mo? boyfriend ko, Ayaw. ayaw din po na Kasi po nasapak na po eh. Yung boyfriend mo? Opo, nasapak po. May medical din po. Yung Sa tapat pa po nila sinapak. Yung Oo. nasaktan din yung anak kong tinamaan ng kutsilyo. Ayun, talagang malala. Ayun po, kaya ba't di nyo sinabi sa police station yan? Na Mayroon. ano? Okay, Andun, sandali. meron po yan. At may isa pa tayo makakausap. Nasa kabilang linya rin ngayon ng telepono si Ma'am Cristina Bahilio, ang Local Government Operation Officer ng UAS Albay. Nasaan si Ma'am? Nandito? Ma'am, magandang hapon. Hello, yes sir. Good afternoon. Ay, itong ganito pong sitwasyon na away ng magkapitbahay na medyo malala na at hindi po nagkakasundo sa barangay or hindi po nagkakaroon ng pagkakaintindihan at paghaharap sa barangay, ano pong pinakamagandang gawin? Anong barangay po yan, sir? San Ramon, UAS Albay. Kasi binabanggit nitong ng complainant na hindi raw sila inaaksyonan ng barangay kasi dayo daw sila, mga taga Manila. Okay, tapos ano pa daw, sir, ang sabi ng complainant? Ayun nga po, hindi raw sila nagkakaharap sa barangay dahil ayaw daw aksyonan ng barangay yung kanilang mga reklamo dahil hindi nga raw po sila mga taga roon, mga dayo sila. Ganito po yun, sir, ha? Pwede po ako magsalita? Sige po. Opo, okay. Ganito, sir. Nakausap ko kasi yung punong barangay. Opo. San Ramon. Opo. Ganito, tinanong ko siya tungkol dito po sa problemang ito na dinulog sa inyo. Opo. Opo, okay. Ang pagkakaalam ko po, based doon sa sinabi ni punong barangay na actually, inayos niya daw po yun. Kaya lang kasi, ang nangyayari daw po, yung respondent din, hindi din nag-appear. Okay. So, ngayon, kasi po, ang process po ng tinatawag na katarungang pambarangay na may 15 days po. Kasi may 45 days to settle the case. Okay. So, ang minimum is 15 days kasi dadaan mo na yan kay punong barangay. So, i-mediate niya or i-arbitrate niya yan. So, at least 15 days yan. Okay. Kasi more or less, a period of maximum 15 days. Kaya nga, sinasabi minsan sa barangay na nakatatlong tawag. Kasi 15 days yun. Diba? Let's say, 5 days from Monday to Friday. So, 5 days. So, kaya sabi tatlong tawag yon. Ngayon, sir, pag hindi po yan naayos sa level ng punong barangay, pwede po yan i-refer ni punong barangay sa sinasabing pangkat tagapagsundo. Doon sa Lupon. Yes po. Okay. Tatlo po yan. So, kaklaruhin ko lang, ma'am, itong sinasabi nitong mga complainant na ang akusasyon naman nila kay Kapitan na hindi sila inaaksyonan dahil mga dayo sila, nakapanayam nyo si Kapitan, walang katotohanan na hindi inaksyonan ni Kapitan. Opo. Kaya lang sabi ni Kap, hindi pa na niya nare-refer yan sa
i-refer niya na daw yan, sir, sa pangkat. Sa lupon. Yung sa lupon. Yes po. Yes po. Ayun. So, hintayin natin kung anong mangyayari sa lupon. Yes po. Yes po. Okay. Kukuhan pa daw kayo sa lupon. Sir, hindi po yun, iba po yun. Yung inaano po namin, yung kaso nila, yung sa amin. Iba na Yun po naman. yung hindi po nila kami pinagharap na sinabing na-dismiss na daw po. Na hindi Hindi kami kayo pinagharap ni Hindi Kapitan. po. Ayaw na po ipalungkot yung kaso namin. Diyan na lang daw po sa kaso ng boyfriend ko. Dami niyong reklamo kasi. Ito, boyfriend. Pero sila po talaga Sa dami pong platter na ginawa, yan lang palang po yung inano nito. So, ang sinasabi ni Kap, itong isa lang na kaso. So, yung ibang reklamo nyo, hindi inaksyonan ni Kap. Hindi pa po. Yun po ang hindi po kami nagkaharap. So, ma'am, yun ang sinasabi nitong yung iba daw kasi nilang reklamo, hindi inaksyonan ni Kap. Ang inaksyonan lang daw ni Kap ay itong tungkol sa boyfriend. Boyfriend? Opo, na sinuntok. Marami pala kasing reklamo ito, ma'am. Ilan ang blatter nyo ba talaga? Hindi, mga ilan nga? Sa estimate nyo. Kasi hindi nyo na mabilang. Mga ilan? Sa isang linggo nakakatatlo. Nakatatlo. Di ilan ang blatter nyo lahat? Hindi na po mabilang dahil sa madami Mga na po. 50 na, gano'n. Hindi naman. Hindi naman mag-50. Medyo matindi pala ito. So ganito na lang, ma'am. Sasamahan na lang namin ito para kasi medyo magulo. Marami palang reklamo. Sasamahan na lang namin ulit ito at pupunta rin kami doon sa barangay nang sa ganun ay malaman talaga at magkaharap ito kung ano ba talagang mangyayari, ma'am. Ano po? Opo, yes, sir. Maraming salamat po. Opo, you're welcome, sir. Okay. Thank you din po. Okay. Bye-bye. Si Madam DILG officer, ang pinagbabatayan na niya lang din ay yung kwento ni Kap. So kung ano yung kwento ni Kap, yun din lang alam ni Madam. Okay. So, ganun na lang. Sabi ng PNP kanina, si Sargento, mas mabuti na magkaharap kayo doon sa kanilang tanggapan. Payag kayo na magharap sa pulis? Payag kayo? Opo. Okay. Payag kayo? Pero pwede bang... Nagkaharap naman po kami noon. Hindi, ngayon magharap uli. Pwede bang, dahil magharap naman kayo, kung talagang may kaso, so irespeto natin, tanggapin, harapin yung kaso. Pero baka pwede naman na habang dumadaan kayo sa ganyang proseso, iwasan nyo na muna yung mga sakitan. Iwasan nyo na muna yung mga parinigan. Pwede bang wala na muna mga parinigan at mga sakitan? Wala na muna mga chikinini. Hindi na nga po nalabas eh. Wala na po nangyayaring ganun na gulo po wala na. ngayon, sir. Kasi nga po, sabi ko sa mga anak ko, hanggat kayang iwasan nyo, kahit sila nangahamon, hayaan nyo na. Lagi kayo hinahamon? Opo, ito po kasi si Crystal ang mahilig manghamon pag Ano pa paano lumabas. manghamon ito? Sasabihin niya sa mga andon, asan ang tapang nyo? Mahilig po siya yung mag-bad finger po baga, kahit sa mga bata. Ganun po yun. Kahit doon sa mga minor, di kasuhan mo rin. Ako sir, sabi ko naman po na hayaw ko po tutuusin nang kami, humaba. kami ang may video sa mga pamangkin mo Yun. nasa Isa may pa po gate na yan, sir. Di ba po yung video, nung nag-usap po kami sa police station, bawal po yung mga video-video ganun po. Okay. Ayun na nga Kaya po eh, nung time na sinuntok nila Sige. yung boyfriend ko, may video din po sila. Okay, ganito Wala na po lang. kami mga So na gano'n po na lang yung ha, mga sasamahan ganyan, kayo sila ng ang aming mahilig. team para nang sa ganun ay muling magkaharap kayo at nang magkaintindi, ipaintindi sa inyo ng mga otoridad kung ano ang mga gagawin ninyo, anong karapatan ninyo at ano ang mga dapat hindi gawin. Ano? Opo. Okay. Mga kaibigan, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang ginang humingi ng tulong para sa kanyang operasyon sa ovaryo. Ang ating pagtugon, abangan at tree planting project ng Ako Bicol Party List, matagumpay na naisagawa sa Pasakaw. Mga kahoy, tumubo na sa Camarines Sur. Abangan ang buong kwento mamaya, kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Missibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Missibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kasama natin ngayon si Joseph Asiado. Siya ang kinakasama ni Mariel Alvarado na ngayon ay may iniindang bukol na patuloy na lumalaki sa kanyang ovaryo at dahilan din para hindi sila magkaanak na labis nilang ikinalulungkot. Magandang hapon sa iyo, Joseph. Good afternoon, sir. Oo. Kumusta ngayon ang kalagayan ni Mariel? Medyo getting worse po. Takulaw na po ang tulak niya. Pakitagalog lang. So malaki na malaki na yung tiyan niya, sir. Ilan taon na kayo nagsasama? 5 years po. Okay. So sa 5 taon na kayo nagsasama, kailan nyo na-discover or nalaman na merong ganitong sakit pala itong kapartner mo? Last year, December. Bali nasa ano po kami, nasa Embarcadero dyan sa Boulevard. Tapos nung nagmamotor kami, napansin ko yung tiyan niya, parang malaki. Sabi ko, busog ka? Hindi naman. Tapos yun, doon na namin nakita, yung mga pamangkin ko, nakita na rin yan. Tinatanong kung buntis ba yung partner ko. Okay. So, ito ba'y napatingnan nyo na sa doktor at nalaman nyo ba kung ano talaga yung tunay na kalagayan ng partner mo? Yes po. Bali, naman kami, updated kami lagi sa BRT. Meron na kaming doon. Lahat ng laboratory, kinuha na ng BRT. So, ano po ang sabi ng doktor? Ano daw po itong tumubo sa ovaryo niya? Cyst daw po, bukol daw yung... So, cancerous daw ba ito? Nung nakalagay naman nung nagpa-laboratory kami sa ACE, nakalagay naman benign. So, ano yung madalas na nararamdaman ni Mariel, itong partner mo? Sumasakit ba ito? Kumikirot ba ito? Parang may tumutusok-tusok daw po. Okay. So, dahil dyan, wala pa kayong anak? 5 taon na kayo nagsasama? Wala. Okay. So, paano nyo natutustusan yung gamutan nitong si partner mo? Ano bang trabaho mo? Anong hanap buhay nyo? Isa po akong mekaniko, sir. Mekaniko na? Ng sasakyan po. Sasakyan. So, magaling ho kayong magmekaniko? Hindi naman. Minikaniko ni Joseph ang makina. Diba? So, mekaniko. Si Mariel ba bago nagkasakit, may trabaho rin? Wala po. Sa bahay lang siya? Okay.
So ngayon po ay dumulog kayo dito sa palatuntunan ni Congressman Saldico, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ano po yung pinakapangunahing pangangailangan na gusto nyo pong matugunan? Yun nga po yung yung sana maopera na matulungan kami for operation. Maoperahan. Yes po. Ina-advise na rin ng doktor na dapat maoperahan na. Yes po, yung sa Daraga Doctors, yun yung inaano. Kaso yung sa BRT, masyadong madaming pasyente. Naghihintay kami ng schedule. Okay. Para kayo ay ora mismong matulungan, makakausap natin sa linya ng telepono si Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ma'am LB, magandang hapon po. Naputol si Ma'am LB. Ma'am LB? Yes po. Magandang hapon po. Ma'am LB, itong may bukol sa obaryo, si Marijel, ano po bang may tutulong ng Ako Bicol Party List dito? Kasi ang advice daw po sana ng doktor ay maoperahan at ito na rin yung gusto ng partner niya na maoperahan na itong si Marijel. Yes po, Sir Jos. Once po naka-admit na po ang pasyente at may schedule sila for operation, puntahan na po ako sa Malasakit Center Table 4. Sasagutin po lahat natin ng kanilang hospital bill. Wala silang yung isipin tungkol sa babayaran sa Pero dyan po dapat ito, Ma'am LB, dyan po dapat ito gawin sa BR HMC. Yes po, Sir Jos. Para malibre po sila. Ayun. Kasi marami po tayong funds ako sa BRHMC. Joseph. Naglagay ng maraming pondo si Boss Aldi. Para po yung lahat ng pasyente na nangangailangan ng tulong, malibre natin at wala silang problemahin. So, narinig mo, Joseph, kailangan lang na maipa-schedule ito sa BRHMC kasi sasagutin ng Ako Bicol Party List, wala kayong babayaran kahit kapiranggot. Anong masasabi mo? Medyo matagal na po kasi yung Hindi, sino bang doktor? Hindi na. Ma'am LB, natatagalan daw kasi hindi ma-schedule. Pwede ba nating matulungan na maipa-schedule ka agad? Ay, Sir John, schedule po kasi, ang nag-i-schedule po yung doktor. Send na lang po sa akin yung complete details ng pasyente para magawan ko po ng paraan na makausap si Doc Eric. Ayun, pwede natin gawin para makabilis ang schedule. Sige. Ang pinakamaganda, Joseph, puntahan mo si Ma'am LB. Pagkatapos natin yan, nandiyan ka ba sa BR HMC ngayon, Ma'am LB? Ay, Sir John, wala po, nilalakad lang po ako emergency. Kailan ka po nandyan? Bukas? Bukas? I-send lang po sa akin, Sir John. I-send lang po sa akin yung complete details ng pasyente. Sige. Okay. So, kailangan ma-send para kausapin niya mismo yung direktor ng ospital para maayos na yung schedule niyo, Joseph. At sasagutin ng Ako Bicol. Sige po. Okay. Sige. Ma'am LB, maraming salamat. Mabuhay po kayo. Thank you so much. Yes, thank you. Okay. So, yan, Joseph, yung detalye kailangan ni Ma'am LB kasi kakausapin niya mismo yung mismong direktor ng ospital para maayos na yung schedule nyo. Para nang sa ganun ay masagot ng Ako Bicol lahat na pagdadaanan ng operasyon ng kapartner mo, ano? Okay po. Sige po. Okay. At maliban dyan, sa sinabi ni Ma'am LB, tanggapin nyo rin po ito, may munting cash assistance ang programang ito ni Congressman Saldico para sa inyo. At maliban dyan, hindi ka nakapag-mekaniko ngayon. Hindi nga po. May padala pang food packs ang palatuntunan ito para sa inyo. Anong masasabi mo ngayon, Joseph? Malaking tulong po to sa... Sige. At yun ang kailangan, maayos lang yung schedule ng misis mo. Kaya si Ma'am LB na ang tutulong sa inyo para maayos ka agad, ano? Sana po, di naabutin ng... Pagkatapos natin mag-usap, pakausap nyo kaagad si Ma'am LB sa kanya, ha? Para maayos kaagad yung detalye, no? Okay? So, sige. Yan Joseph? Yes po. Okay. Mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayo magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3 Daig, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zona 2, Tagum Tungguwa, Camarines Sur. Bukas po ng aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo.
Hanggang bukas, sama-sama nating aaksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Mr. Siram Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan.